Hi everyone! Good morning! Ito na naman si Melody Pagyo ng Melody's Kitchen. Bagong naman kasi maaga pa. So today, magluluto tayo ng isa na namang Chinese recipe which is lo soy. Lo soy means ito yon. Gumagamit kami nito, all-purpose marinade para sa lo soy. Pero pwede rin natin siyang gawin. Kailangan marami siyang herbs and spices na mga Chinese herbs ang ginagamit para dito. So, ito na lang mas madali, mas convenient. Bumili ka ng isang bottle nito, gagamit ka ng isa nito, at saka dalawang part ng tubig. Yun. Kasi ito is, na siya, concentrated. Masyado siyang matapang. So, ito ang ginagawa ko para sa recipe nito, na gumagamit ako ng chicken, like yung nasa picture, chicken and egg, anything. Basta maraming recipe na nagagawa ang lo soy. And ang kagandahan pa nito, pwede rin nyo siyang i-reuse. Ilagay nyo lang siya sa freezer, and then kung gusto nyo ulit magluto, pwede rin siyang i-reheat. And then timplahan. Kung hindi matabang na siya, pwede nyo siyang timplahan. Dagdagan nyo ng mga spices, sugar, dark soy sauce, and soy sauce. Ganun lang ginagawa namin. Pwede siyang tumagal sa freezer ng hanggang 1 year. Reuse. Pwede siya. So that's it. Mag-start na tayo kung paano magluto ng lo soy chicken and egg. Kaya nga nang sinabi ko, pwede nyo siyang i-reuse. So ito yung ginamit ko nung nakaraan. Inilagay ko sa freezer, pero ngayon tunaw na siya. Ayan, gagamitin ko siya ulit. Pero dadagdagan ko siya nito para hindi siya matabang. Kasi medyo matabang na yan dahil nagamit na. Ganyan lang. Lang natin. I-keep lang natin. Pwede yung magtagal kahit 1-2 years sa freezer. And then, meron tayo ditong star anise. Yan. Idadagdag natin siya. Nadurog na. Depende sa dami ng gagamitin ninyo. Kasi ito, pangit pag masyadong matapang. So, konti-konti lang ang paglagay. And ito ay cinnamon bark. Nilalagyan din natin siya nito. Pampabango. Ito ang mostly ginagamit ng mga Chinese para sa mga lo soy recipe nila. Chicken, ito na yung ating chicken wings na gagamitin para sa ating lo soy chicken wings. So ito, nilinis ko na, and then iba-blance lang natin siya bago natin siya ilagay doon sa ating sauce. Kulo na ako ng tubig, lalagyan natin siya ng ginger skin. Ayan. Daming ginger skin, papaalis ng lansa. And then saka natin ilalagay ang ating chicken wings para i-blance. Ayan siya. At ito naman yung ating boiled egg. Mamaya babalatan natin siya. So ayan, once na kumulo na siya, pwede na. Yan, lumutang na yung kanyang mga scums. So, pwede na nating banlawan ng malamig na tubig. So ayan, ibuhos natin dito para mabanlawan. Ayan, hugasan natin siya isa-isa para malinis. Ayan, ito na ang ating hinugasang chicken. Ayan na siya. Sa ating itlog, alam nyo ba kung paano magbalat ng mabilis pag ganito, maramihan ang ating itlog? Ganito lang yan. Alisin natin ang tubig. Ayan. And then, cover natin. Saka natin siya i-shake. Shake lang natin siya ng mga 10 beses. O, ayan. Balat na ang ating itlog. Halos balat na lahat. Ganyan kabilis. Pag nagmamadali ka, ganyan lang gawin mo. Diba? O. Bilis. Kailangan para-paraan tayo sa pagtatrabaho para mapadali ang ating trabaho. O, ganyan lang siya. Diba? O. Bilis lang. Kahit isang kamay, pwede nyo nang balatan. And then, saka natin syempre hugasan para walang balat. Hugasan natin siya. So, ayan, pwede na ang ating itlog at ang ating chicken. Naman, gagawin na natin ang ating sauce. So, itong ating old sauce, ilalagay ko muna dyan. Ayan, dati ko nang nagamit yan. Ayan siya. So, parang
2 parts na ng ating sauce yan. And then, ilalagay natin itong ating nilinis at hinugasan na star anise at cinnamon bark. Yan. Saka natin siya dadagdagan nitong ating soy sauce na ito. Itong low soy sauce all-purpose marinade. Ayan. Tapos, kailangan nating timplahan. Siyempre, timplahan natin kung anong lasa para malaman natin kung gaano ka dami ang ating idadagdag na sauce. So, ayan, medyo okay na siya pero kulang pa. So, magdadagdag ako dito ng another half bottle kasi marami akong iluluto. Ayan. Half bottle ang ginamit ko. And then, lalagyan ko siya ng cooking wine. Titimplahan ko pa rin siya kasi nga nag-add ako ng water. So, ayan, cooking wine. Mga 3 tablespoon yan. And then, mag-a-add tayo ng sugar. Mga 1, 2, 3 tablespoon din. So, ayan, I think yung kulay dapat dark siya. Pag hindi siya dark, pwede itong lagyan ng dark soy sauce. Yung alat, yung tamis, at yung amoy niya na mabango, yun. Dapat ganun ang lasa niya. Ito yung low soy marinade o low soy sauce. So, ayan. I-boil muna natin siya bago natin ilagay ang ating chicken and egg. Kumukulo na ang ating sauce. So, pwede na natin ilagay yung ating chicken and egg. Unahin natin itong ating egg. Ayan. So, ayan. Isinod naman natin ang ating chicken. And kailangan nakalubog siya sa sauce para ma-absorb niya yung sauce. Ayan. Tamang-tama lang yung ginawa kong sauce. Ayan o. Lumulutang pa siya. So, ayan, i-cover lang natin. And then, i-boil natin. Lalagyan natin ng timer ng hanggang 20 minutes. So, ayan, sinet ko siya ng 20 minutes. At ang fire niya ay medium-high heat. Turn off ko lang yung fire, hindi ko siya bubuksan. Kasi, para maluto pa siya, lumambot siya. Ganyan ang pagluto ng low soy chicken or beef or any na gusto nyong lutuin. Pork, pwede rin. Anything. Tapos, saka nyo lang siya bubuksan after 1 hour. And ito na ang ating chicken eggs low soy. Check na natin kung ano naging itsura niya. Ayan na siya. After 1 hour. So, ayan. Okay na siya. O, yan. O, look. See? Malambot siya pero buo pa rin at firm ang ating chicken. Ganon na din ang ating itlog. Ang ating itlog pwede nating ibabad dyan kahit 1 day kasi hindi naman niya nag-absorb ng saltiness. Unlike yung chicken, magiging salty siya pag binabad natin siya ng sobrang tagal. So, tama lang yung 1 hour para sa chicken wings. So, i-take out na natin siya at magpapak na ako ng aking lunch box. Ako nang alisin dyan sa ating sauce. Dahil ipapak ko na siya. Ilalagay natin siya dito. Ayan. Ito yung ating egg. So, ayan ang ating low soy egg. Ayan ang itsura niya. Then, ito naman yung ating chicken. Yan, oh. So, ayan, ito na yung ating low soy chicken. At yung ating low soy egg. Ayan siya. Dahil gagawa ako ng pack lunch today, so ipapack ko siya. Kailangan ko siyang alisin dun sa sauce. Ayan. At yung ating sauce, antayin lang natin yung lumamig at ilagay natin sa isang container. Pwede na natin siyang i-keep sa fridge at ulitin natin gamitin pag gusto ulit natin siyang magluto ng
ganitong recipe. Anything can put in that sauce. Yung pork leg, pork ear, pork muscle, beef tendons, o anything. Basta gusto nyo ng ganyang lasa ng Chinese recipe. Itong sauce na to. Yan, ikikip natin yan. Ang ipaparis natin sa ating lo soy chicken and egg. Ito ay stir-fry cabbage with a little French beans and carrots. Ganyan lang siya, very plain. Partner lang siya ng ating chicken para sa ating gagawing lunch box. So, ayan po ang trabaho ni Kunya. Magpapak na tayo ng ating lunch box. Ito yung ating box na maliit para ako ditong nagbebenta. Lalagyan ko siya ng rice muna. Ito yung ating rice. So, ayan, tabi muna natin yan. Dito muna tayo sa isa. Maglagay tayo ng rice sa isang bowl. Ayan, kagaya niyan. Para tayo nagbebenta dito eh. Ayan o. Yan, isang bowl na rice. Lagay natin dito. Ayan. And then, lalagyan muna natin siya nung niluto nating vegetables. So, ayan, yung side dish niya na vegetables. And then, ilalagay naman natin ngayon itong ating egg. Itong ating egg ay hiniwa ko na. Ayan, lalagay lang natin siya dyan sa side para may space siya. And then, ito, lalagyan natin siya ng 4 pieces kasi malalaki naman ang ating chicken wings. So, 4 pieces ng chicken wings ang ating ilalagay. Pero kung maliit siya, mga 5 pieces. Ganyan. O, ganyan siya. Ayan ang ating pack lunch para sa mga empleyado ng aking boss. Huwag kayo maingay. Bawal yun. Pero ginagawa ko. Ayan. And then, ilalagay natin siya dito. Meron na tong complete spoon and chopsticks. Yan. Ilalagay lang natin siya sa plastic. Then, meron din silang drinks na Coke or anything. Ayan, ito na yung isang pack lunch. So, itutuloy ko lang. Bye-bye na muna. Hanggang dito na lang. Thank you. Ito ang trabaho ni Kunyang dito sa Hong Kong. Ito ay added work ko. Hindi ito kasama sa kontrata pero ginagawa ko. Sa ngalan ng dolyar. Yan. Thank you very much for watching. I'll see you next time. Sana hindi kayo magsawa sa mga recipe Chinese. Ayan po. Ayan ang trabaho ni Kunyang. Yan. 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 So, ayan na po. Salamat. Maraming salamat again. Thank you. Thank you. Thank you.